We were named as the town of happy faces. So ibig sabihin po, marami pong masaya na pumupunta rito. Bakit? Dahil we are celebrating the Pandan Festival every March sa kapistahan ng ating patron na San Jose, March 19, itinataon po natin yung invitational na street dancing competition. And during those times, marami pong masaya, marami po tayong mga bisita, all from bisita from other towns. At the same time, yan po yung mga inuuwian ng ating mga balikbayans para po makapanood ng ating street dancing competition. So, we just launched our first kalutan, dalan, that is ihaw-ihawan po ito. Kasi ibinalik po natin yung every time na fiesta, open po ang kabahayan po dito sa bayan ng Mapandan, and everyone is invited and to come in and celebrate fiesta with us. Pwede pong pumasok kahit kaninong bahay dyan para naman makipagkwentuhan, at the same time tikman kung ano yung inihanda po nila sa ating bayan. So those are one of the major improvements natin dito, one of which po is nagkaroon po tayo ng bagong commercial complex. Anyan po ay bagong pasyalan ng mga kababayan natin as well as from other towns. Kasi sila po ay bumibisita. Yan po yung parang una dito sa ating bayan. At the same time, within that complex, marami na pong commercial establishments. May mga laboratory, may mga dental, meron po tayong spa din, may coffee shops, and may mga ibang kainan na nandoon po. So, ibig sabihin, may pasyalan na po yung mga tao po. Marami pong bumibisita dito kasi we are trying to make sure na ang ating seguridad dito sa ating bayan at the same time protection na rin ng ating mga investors. Kaya po nakakahikayat po tayo ngayon dahil we are maintaining that the security of our people here in Mapandan. Kahit na napakaliit po, we're only 40,000 in population as of this year, and we are trying to at least i-secure po natin. We have 6 access po, in and out, papasok at palabas. And itong noon is disadvantage, pero ngayon we are trying to look at it as an advantage dahil kung matutuloy na po yung ating proyekto ng probinsya po yun na merong Pangasinan Link Express way from Binalonan to Lingayen, and madadaanan po ang bayan ng Mapandan. So magkakaroon na po tayo ng gateway para sa ating ekonomiya. Magkakaroon po tayo ng mas maraming magbuboost ng tourism po dahil as one of our projects, major projects po dito, is ini-improve po natin yung coastal road po. Magkakaroon po tayo ng parang Bay Area, pero ilog po ito. Dahil yan lamang po ang ating tanging yaman na meron dito sa bayan ng Mapandan. Wala po tayong dagat. Wala din po tayong mga bundukin. So, meron tayo is yung Angalacan River, and we're planning to improve that Angalacan River Park. And sa ngayon po, it is ongoing na yung project na yan since we started ng pagkaupo po natin. And ang tagline po natin dito is from happy faces, and ngayon po, Inaron Mapandan. Ibig sabihin, lahat ng nagpupunta rito, lahat ng mga taga rito ay mahal po ang Mapandan. So, it imparts on everything. So, security, safety ng mga tao dito ay magkakamag-anak po kasi ang Mapandan. It is a little town, pero magkakamag-anak po yan, magkakakilala. Kaya, kung meron po tayong bagong bisita, parang alam na po namin kung bago po yan. Okay? So, ngayon, we are maintaining that Inaron Mapandan dahil po siya po ang tumatatak sa aming puso. Recently, mayroon po tayong isang counselor, which is during our oath-taking, namigay po tayo ng seedlings ng pandan plant. So, para namigay po tayo kada barangay. In propagation, para makapag-propagate po ng pandan plants dito sa ating bayan. Ibinabalik po natin yung sigla, yung dami ng produktong plant na pandan para po makapag-explore na po tayo ng other innovative na kung saan natin pwedeng i-combine or gamitin itong pandan plant
may nakapagsabi na po, meron po kaming upcoming na meeting with the DOST na gagawa po tayo ng pandan beer. Kasi wala pa po tayong ganon sa market. Mayroon ng strawberry, mayroon ng ibang rice wine. So, ito naman po, we are trying i-collaborate po ito with the DOST para po magkaroon po tayo ng sariling produkto dito sa bayan ng Mapandan. Since we are entitled Mapandan nga po, pandan, dapat po marami po talagang pandan po dito. Kaya saludo po kami sa mga kababayan natin na sa likod ng bahay po nila, kada household po ay meron pong tanim na pandan plant. And later on, makapag-propagate na po tayo ng marami at ito'y ibebenta na po natin at bibilhin nung magpro-produce po ng mga produkto in related with the pandan products po. Inaanyayahan po natin ang ating mga bisita all over, hindi lang sa Pilipinas, kundi sa buong mundo. Bisitahin niyo po kami dito sa bayan ng Mapandan. Every March 19, mayroon po tayong kapestahan, Pandan Festival. At tayo po yung mag-celebrate ng street dancing competition. Everyone is welcome at magkaroon po tayo ng salo-salo habang nagsa-celebrate po tayo ng fiesta dito sa bayan ng Mapandan. Please, come and explore Mapandan with us and you're most welcome to visit us also. Inaron Mapandan.